sa lahat. Kumusta ka na? Sana okay tayo dyan, no? So, gagawa tayo ng short video tungkol sa kung yung SketchUp ba is kaya bang gumawa ng construction plan. Kasi puro 3D lang yung nakikita natin kay SketchUp, di ba? Maganda si SketchUp sa 3D. Ang tanong, kaya niya bang gumawa ng construction plan? So, malalaman natin yan ngayon sa gagawin nating video. So, tara, samahan niyo ako. Ito yung ginawa kong washing area para sa labas ng classroom ng GF ko kasi walang existing na pipe for tap in, kaya gumawa ko ng portable washing area. So bago natin siya magawa ng construction plan, kasi 3D yung SketchUp, di ba? So 3D siya. May isang program tayo na hindi natin pinapansin. So ito yung kasama din to sa SketchUp pag in-install natin. So yung pangalan niya is si Layout. Layout yung pangalan niya. So pag natapos na natin yung 3D model natin, so ngayon is-save natin yung model natin. Sa nga pala, gawan nyo muna ng scene bago nyo i-send sa Layout. Ito yung mga scene. So dito nyo malalagyan ng scene. Yan. Add nyo lang. Yan. Tapos pwede nyo i-rename yung scene. So, rename nyo lang. So, yun. Save na natin. Then, may nakalagay dito, send to layout. So, ito yung magdadala ng 3D model natin papuntang layout para magawa natin ng construction plan. So, send mo lang. Pag na-send na natin, antayin natin mag-loading yung layout program natin. So, andito na tayo sa layout. Ito yung model na sinend natin galing SketchUp. So, ito yung default tray. So, yung iba dyan, di natin matatakil ngayon. Siguro sa ibang video matatakil natin. Bale, yung basic lang na ginagamit sa construction plan. Gagamitin natin yan. So, yan. Ito yung toolbars niya. Bali, tool palette niya. Yan, may arcs, may rectangles, may circles, polygon, offset, text, label, yung paggawa ng annotation, tapos dimensioning, dimensions, angular, and linear. Meron din tayong eraser, tsaka paggawa ng table. Yan, meron si layout niyan. Ngayon naman, gagawin natin kasi naka-isometric view tayo. So, baguhin natin yung view. Right-click nyo lang. Click nyo muna, tapos right-click nyo. Yan, nalabas yan. Tapos punta kayo sa standard views. Top view tayo. Ngayon, naka-perspective view yan. Kaya ganyan yung mukha. Para maging parallel view, i-uncheck nyo lang yung perspective. Yan. Para parallel view tayo. So, para matanggal yung background niya, I mean yung style niya, kasi dapat walang kulay pag construction plan, di ba? So, punta tayo sa SketchUp model. Then, hanapin natin yung style. Yan. Tapos, punta tayo sa in model styles, kasi andito yung default eh. So, click natin yung styles. Tapos, yung default styles, i-click natin. Yan. Madaming styles dyan. Yung gagamitin natin, hidden line. Yan. So, mapapansin nyo, hindi siya yung bilog. Parang pixelated siya, no? Kasi naka-raster yan. Bali, si raster is image yun. Kaya, ganyan yung mukha, pixelated. So, kung gagawin natin hindi pixelated yan, gawin natin vector.
Kaso si vector kasi, matagal i-render yun. Lalo pag malaking file. Yan, vector. May hybrid din tayo, pinagsama raster tsaka vector. So ngayon, gamitin muna natin si vector para makita natin kung anong magbabago. Click OK. So yan, nakita nyo nagbago yung circle. Yan. Then, gawin natin 0.10 yung line scale niya para maging manipis. Yan. So, manipis na siya. Yan. Ngayon, pag drinag nyo yan, yung transformation niya, sasama yung drawing. So, kailangan muna nating i-scale yung drawing bago natin i-drag. O, resize. Yan, try natin 1:100. Ito yung scaling sa layout. Mas madali kaysa scaling sa AutoCAD. So, yun, mali. Masyadong maliit yung scale na kasi 1:100 eh. Pang bahay yun. So, ginawa natin 1:20 pero mas maliit pa rin. So, 1:10 yung tama. Kasi maliit lang yan eh. Tapos nasa A3 pa na papel. So, yan. So, itabi muna natin to, yung top view natin. So, may isang top view na tayo, may isang view na tayo. Ito yung top view. So, pindutin lang natin yung control para gumawa tayo ng ibang views. Control, tapos i-drag natin. Yan. Tapos, balik ulit tayo sa standard views. Pindutin natin kung ano yung gusto nating views na makita. Front views ba o yung iba, etc. So, yan, i-resize natin. Napapansin nyo, pag ni-resize natin, hindi na natatransform yung sketch. Kaya i-scale mo muna bago nyo i-resize. Yan. So, right-click ulit. Punta tayo sa views, standard views. Tingnan natin yung back. Yan. Na-resize natin kasi hindi pa na-resize, fully resize. Hindi nakabila yung natin, drawing. Yan. So, makikita nyo, ang ganda ng construction drawing natin, di ba? Susunod yan, pwede nyo nang lagyan ng hatch. Dito, pattern fill yung pangalan. So, yan. Ito tayo sa material symbols. Madami din siyang hatch. May pangalan na. So, apply nyo na lang. So, mag-select kayo. Tapos, punta kayo sa pencil. Sa toolbars, pencils. Nakasnap na yan. Yan, click nyo lang. Tapos, yan, may pattern ka na, may hatch ka na. Pwede nyo din gamitin yung rectangular tools. Then, tanggalin natin yung stroke. Bali, yung guhit sa gilid. Kasi makapal. Yan. So, pag tinanggal natin yan, manipis na siya. Yan. So, ganyan lang yung pag-convert ng 3D into 2D sa SketchUp gamit yung layout. So, ngayon, lagyan natin dimension.
Yan. Napakadali lang gumawa ng construction drawing sa SketchUp kaysa sa AutoCAD. Pero depende naman sa expertise mo yun kung saan ka biyasa. Lagyan natin ang annotation. Yan. Pero pag mabilisan kasi, pwede kang si SketchUp. Maganda sa mabilisan. Mabilis mo matatapos yung project mo dito. May views ka na agad. Tsaka madali lang yung command. So, ayan, meron na tayong construction drawing. So, explore nyo lang yung iba dito. Tsaka yung iba, i-discuss ko yan sa ibang video. So, yan. So, lagyan natin ng scrapbooks. Bale yung pangalan. Lagyan natin ng pangalan yung views natin. Yan, may drawing titles. Edit natin yung text. Gawin natin, ano ba? Top view. So, pag-edit ng text, punta lang kayo sa text style. And then, yun, parang word lang din yung paggamit dyan. So, meron na kayong top view na name. So, yun. Bale, yung iba dyan, pwede nyo na lang i-explore. Tapos, yung pag-edit ng dimension, punta na kayo sa dimension style. Select nyo lang kung ano yung gusto nyo. Magbabago yan. Tapos, yung leader niya, pwede nyo baguhin. Gawin yung bilog-bilog. Yan. May construction plan ka na. So, yung iba dyan, pwede mo pang pagandahin, pwede mo pang i-detalye. Nasa sayo na yun. So, ayan. Diyan natatapos yung video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko, sa Engineer Van. Mag-upload pa ako ng ibang tutorial gamit yung layout. So, kita-kita ulit tayo sa susunod na video natin. So, ingat palagi. Yan, God bless. Please subscribe.